Guys, ayan, good afternoon. Ayan, samahan niyo ako guys. For today, may video ang gagawin ko ay magluba. Ayan. Meron tayo guys ng eggplant. Then, meron tayong patata, bell pepper, onion, then, dalawang kamatis, then meron tayong maanghang na sili, ginger, garlic, then ayan yung ating chicken guys. Then meron tayong butter, then tomato paste, then meron tayong curcum, buharat, and black pepper and salt, then white spicy. Ayan guys, samahan nyo ko guys, gawa tayo ng magluba. Ayan, ipapry ko lang ng bahagya guys yung ating yung ating eggplant and patata. Ayan guys, ayan na yung ating pan. Ilagyan ko na siya ng konting oil, then fry na natin yung ating eggplant. Guys, naglagay ako ng konting oil at saka butter. Then, yung ating ginger. Ayan. Sinunod ko guys yung onion. Ayan. Ating garlic guys. Ayan guys, yung ating tomato. Guys, nilagay ko na yung ating tomato paste. Ayan. Yan yung ating ingredients. Yung ating chicken guys, lagay ko na. Na siya guys, nag-boil na siya. Nag tayo ng konting water. Naman guys, lagay na natin siya sa ating kaldero. Ayan. Ayan, naglagay ako guys ng pepper. Ayan. Then, una natin ilalagay yung ating bell pepper. Ayan.
Din yung ating eggplant. Then, sunod natin guys yung ating patata. Ayan. Then, yung ating eggplant guys. Pinagpatong-patong ko lang ngayon guys. Yan guys. Yung ating chili. Ayan. Habang niluluto ko yung aking chicken, sinasabay ko na rin yung kanyang rice. Ayan. Pinapupuluan ko lang yung rice guys. Ano lang siya guys, half cook lang. Ating vegetable guys. Then, yung ating rice, ito na, pinakulang ko lang siya. Then, yung ating chicken. Ayan. Ayan guys. First, ilalagay ko yung aking chicken. Ilahok natin dyan guys. Ayan. Ayan na siya guys. Nailagay ko na yung ating chicken. Then, isunod ko na yung ating rice. Patong lang natin siya. Yan na siya guys. Then, takpan natin siya ng foil. Saka natin isalang ulit. Inin na lang natin to guys. Ayan. Then, salang natin ulit guys. Inin lang. Yan na siya guys, yung ating magloba. Chicken magloba guys. Ayan.